Hi guys! Hello mga Oragon, mga anglers. Alright, ito naman si Oragon. May fishing adventure na naman ng Mahajar Anglers. Alright, so kita-kits mga ka-anglers sa Jeddah South Thermal Plant. Alright, so maghihintay lang ako kay si Ronnie kasi nandun na yung ibang tropa, yung ibang anglers. Nandun na si Mr. Oiram at si Kabert. Nandun na, umuna na. Magtatagpo-tagpo na lang. So sila Idol Fernan, yung grupo niya, maghihintayin na lang or doon na lang ulit magkikita sa area. Alright, so baka kaming dalawa lang ni si Ronnie. Ewan ko lang kung sino lang makakasabay namin. Wala rin siguro si Sir Alan kasi birthday yata ng kanyang may bahay. Alright, ayan, happy birthday sa may bahay ni Sir Alan. Happy birthday madam. Happy birthday. Happy na birthday pa. Alright, di makakasama si Sir Alan kasi magsi-celebrate yata sila ng birthday ng kanyang misis. Shout out sa Mrs. Mo at sa iyong anak, Sir Alan. Ayan, sa susunod ulit, sama-sama na naman tayo mga anglers pagka free ka na. Alright, so antayin ko lang si Ronnie. Kita-kits mga ka-anglers. Alright. So ayun na nga mga ka-anglers, mga Oragon, nandito na ako sa sasakyan ni si Ronnie. Nandito na kasama, kaming dalawa magkasama. So ayan, di na pasama si Sir Alan. Alright, so mayroon silang celebration kasi birthday ng kanyang may bahay. Ayan, happy birthday kay Mrs. Cruz. Ayan, sa Mrs. ni Sir Alan Cruz. Edgar Alan Cruz. Ayan, si Mrs. Cruz, happy birthday po sa iyo, madam. Ayan, si Ronnie kasama ko, papunta kami ng dagat. Ayan. At saka shout out din pala sa aking mga chikiting na bagong bakuna na puro nilalagnat, at sa aking may bahay, at sa aking mga kapatid, at sa aking mga kaibigan din po na walang sawang nag-aabang ng aming mga fishing adventure. Ayan, alright. Okay, lalong-lalo na sa kay Mr. Cook Rocky po. Yun. At saka kay Mr. Well, kay Morson, kay Gabi, at sa lahat ng aking mga nakasama sa Jisan. Sana makasama niyo muli ako. Okay? Alright. Alright, medyo maluwak po. Maalo ba sa aming dinadaanan? Maalo na. Maalo ng konti. At kami po ay sumusunod sa isang mahabang track. Okay. Okay, so ayan, shout out sa inyong lahat. Ayun, happy birthday ulit kay Mrs. Cruz, sa Mrs. ni Sir Alan. Alright, so papunta na kami ni si Ronnie sa dagat. Kita-kits mga ka-anglers dyan sa dagat. Alright, doon kami sa Jeddah South Thermal Plant, pupwesto. Nandun na yung tropa, naghihintay na. Nauna na sila. Alright, see you there mga ka-anglers. Alright mga ka-anglers, mga Oragon, mga beshi, mga bay, nandito na kami sa dagat. Ayan, naayos lang ang parking. So, ayan guys, nandito na ulit ang mga anglers. So andito na yung mga tropang anglers, mga Oragon. Nandyan sila, nandun sila Oiram, si Kabert. Nandun sa dulo sila Idol Fernan. Ito guys yung ano, Jeddah South Thermal Plant. Ayan oh, haba ng ilaw sa gabi, may ilaw. Ayan, shout out kay Big Boss Adventure. Big Boss Adventure, nandito kami. So ayun mga Oragon, mga anglers, lalatag na ako, tulugan. Tulugan na agad. Ayan oh. Hello guys, hello mga anglers. Susubukan kong lumusong. Ayan oh, titingin ako kung may alimasag. Try natin kung may alimasag dito. So ayan, subukan natin. Bismillah. Sana mayroong alimasag. Sana walang coast guard para hindi tayo masita. So, ari, mga Oragon, mayroon isang alimasag oh. Saan na? Kita nyo? Saan na? Ayun, nandun na. Hinawakan ko na guys. Magkatakas pa. First cuts. Alimasag. Wow. Ayan guys, padalawa. Ayan oh. Oh, yun na siya. Nandiyan na siya. Padalwa to, padalwa. Ayan o, mayroon o. Yeah! Huli ka, balbon. Saan na yun? Huh?
Up. Saan? Sige, punta ako dyan. Oh, yan pa guys. Wah. Ayan o. So, ayun pa, mga uragon, guys. Laki. Oh, yun o. Wala pala. Opa! Ang laki niya na. Yan guys, so may huli na. First catch ni si Ronnie. Shohor. Shahor. Ayan o, laki ah. Good size na shahor. Yan. So ito guys, papakawalan ko tong ano, alimasag at kuan siya, luno siya. Magpapalito ng ano, ng shell. Sige, takbo. Ay, ayan, sige. Ayan o. Wawa naman. Bye, have a great time. Yun guys, mayroon o. Laki nito. Ayun o. Wow! Laki nun ah. Yun guys, oh, nakahuli akong igat oh. May pusit dito guys. Ayun oh, pusit oh. Yan oh. Pusit yan. Yan oh. Pusit. So ayun guys, mga anglers, mga uragon, ito yung nahuli kong alimasag oh. Bago may isang igat. Ayan oh. Yeah, ito pa, mayroon pa isa oh. Madami din to oh. Ayan. Ginataan, sitaw at kalabasa. Oh, buhay pa. Oh, panalo. Oh. Buhay pa. Yun. Good morning mga uragon, mga anglers. Balik tayo sa dagat. Lumusong ulit ako at nag-alimasag. Ayun oh. Mayroong nakahuli na ulit na isa. Pusit oh. May pusit mga uragon. Ayun oh. Ayun. Tulog. Hello guys, hello mga ka-anglers, mga uragon. Ayan, si Idol Pirnan may huli dun oh. Lilipat kami guys ng pwesto. Doon kami sa may naval area. Ayan. Inimis na yung mga rad nila Oiram, Cabert at Sirone. Ayan. Lilipat kami doon sa kabilang spot. Ang babaw ng tubig oh. Stagnant. May huli na naman. Nuswerte na doon si Idol Pirnan. Parang ngayon pala nag-umpis. Ayan oh. Ahmad catch again. Trivali. Right. Ay hindi, laking bidbid. Bunok. Laki niya na. Ayan oh. Laking bidbid ah. Laki niya na. Lilipat daw eh. Kaya nga eh. Fi? Aywa fi katir. Aywa. Aywa, shop miya miya. Dito na isda, lilipat pa Shahor, Ada kalina. kabir shahor ha. Ada kalina. Malakabas. Ada sakit. Syup. Andun sila si Ronnie, lilipat. Lipat daw. Ito pa yung huli ni Idol Pirnan no. Malakapas. Uy, buhay pa. Ayun mga anglers, lipat muna kami doon sa may naval. Doon sa dating pinupwestuhan. Babaw ng tubig rito. Doon pa sila Fernan. Nakakahuli sila doon kaya doon muna sila. Alright mga anglers, mga uragon, nandito naman kami sa dating fishing spot namin. Ayan. Kararating lang, nandito na naman si Oira maglalagay nung kanyang rod, yung holder. Ayan. Doon si Ronnie banda sa
Ano na yun? So medyo maluwag dito. Try namin dito. So alright, mga Uragon, mga anglers, nakapaglagay na si Mr. Oiram at si Kabert ng rod. Ayan na. Nandun si Ronnie naglalagay din. Ayan o. Ayan, may huli na si Ronnie. Nagbihis ako, tinanggal ko yung pangilalim ko eh. Asa na? Yukong yuko ah. Lovely siguro yan. Ay, nakawala ang puta. Bye, have a great time. Bumitaw. Nakawala nga. Iyay. Oy, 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 oy. Ayan o. Mayroong kumakagat kay Kabert. Tingnan natin anong huli ni Kabert. Ayan na oh, long nose nga. Needlefish guys. Mga ka-anglers. Ayan oh, may balo. Nadali na ni Balulo. Ayan oh, needlefish. Grabing ngipin ito. Parang lagari eh. Ang ngipin niya mga Uragon, para siyang lagari. Needlefish or balo na huli ni Kabert. Sige nga, tingnan natin yung huli ni Oiram. Ano ba yan? Malaki piyas? Pauwi na, mayroon pang kumagat. Siya mamaya na. May kumakagat. Ay, wala, sumabit sa ano. Doon. Hindi. Kanina pa yan, tunog ng tunog. Ha? Yun o. May malaki piyas ah. Malaki piyas ang nadali. Hi guys, hello mga Uragon, mga ka-anglers dyan. Ito na yung nahuli kong alimasag. Hatiin namin ni si Ronnie. Yan, bibigyan ko si Ronnie. Itong igat, akin na to. Isa man. Yan yung igat oh. Ayan o, huli ni kabayan. Mayroong barakuda at balo. Oh, may malakapas, buhay pa itong isa oh. Nahikab-hikab pa. Sige bay. Apo, tabigat niya na. Grabe asa. No. Puta. Laki siguro niya na. Ano kaya yan? Oh, grabe yung katawan. Oh. Dandan. Dito ka sa... Oh, nandiyan na. Dali. Oh. Yan na. Sige. Angat. Yan. Dali. Oh. Ay. Oh, sige. Ayun. Sige. Oh. Oh, dali. Yan. Oh. Iangat mo na. Wala. Ayaw. Bye, Putol. have a great time. Physics of Still. Naputol oh. Ano ba yan? Sinasobrahan yata sa action ah. physics of Grabe. It's a program pala. So, ayun nga mga Uragon, mga ka-anglers. Mag-uuwi na ang tropa at tanghali na, alas 10 na ng umaga. Medyo matumalang kagatan. Right, so nag-pack up na sila, si Ronet, sila Oiram, si Kabert nandun. Nag-imis na ng kanilang mga rad, nandun si Ronnie. Alright, so wala na masyadong tao dito mga Uragon. Kita nyo ang aking background. So uwi na kami.
bukas daw babalik sila ni Mr. Uiraman si Rone. So di tayo makakasama doon at may pasok. Right, so dito na rin magtatapos ang ating fishing adventure ngayong araw na to mga Oragon. So maraming salamat sa panonood. Shout out sa inyong lahat dyan. Alright, shout out sa lahat ng ating viewers at subscribers. Maraming salamat. Please do subscribe and hit the bell button. Alright, maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye you. I love you.